5 cycles. 1, 2, 3, 4, and 5. Okay? Continue doing hanggang lumabas yung object. Okay? That is the back slop. Sa abdominal, ang target nyo, Mag-yan sir, makapariyak ko. ang target nyo, ito na kasi hindi ko mahanap kasi puro na Ulo mo po. Ikaw na lang ang arte. Naiya siya. Malakas yung kiliti ko sa tiyan. Ang target nyo kasi, Enzo, dito puro sa abs. abdominal, Yan. yung umbilicus niya, yung navel niya. Okay? So navel, taas. Automatic ganyan yan. Ganito. Okay? Navel. Automatic. Isang Automatic ganyan yan, nakapasok yan. Isang Okay, ganyan. ganyan yan. isang Automatic dito yan, sa taas lang. taas. Yung sa bata, 2 inches, 2 inches. away. And then, supported by your non-dominant by scoop. Pag binuhat mo yan, binuhat mo by scoop. 1. Parang, pag ano Buhatin siya, sir. Ha? Buhatin. Yeah, buhatin. Bubuhatin mo yan. Buhatin mo, sir. Ta- Ano, Kasi, sir? paano ko lang? Buhatin mo siyang 1, 2, 3. Ah! 1, 2, 3, Ah. 4. Ayan, At least 5 alam- times. at least Okay? alam. Tapos sa chest thrust naman, ang target mo ay yung dede niya. Parang sa CPR. Okay? Walang pinagkaiba sa CPR. So, nipple, Center. down, below. below the nipple. Ganun Ay, din. ganun. Bubuhatin mo rin pa scope din siya. 1, 2, 3, 4, 5. Okay? 5 times, but you have to continue doing the procedure hanggat hindi Lalabas na yun. nakakahinga ng normal, hindi bumabalik. Kasi pag sinabi naman natin kasi obstruction, there is a block, okay, doon sa airway niya, sa passages of air. That's why nahihirapan siyang huminga. So kailangan mo yang mapaluwag or mapalabas yung obstruction. Ano ba yan? Para makahinga siya ng maigi. So that is for the adult. Yung baby, it's same thing. Doon sa adult, tatlo lang din yan. So the first one is back slop. Okay, make it sure na yung head niya is lower than the body. So nakaganyan. Kung kayo ay nakaupo, make it sure na ganyan yung paa. Ganyan straight yan. And then, nakaganyan yan. Okay? Ganyan yan. Mas lower yung head niya kaysa sa body niya. And target point pa rin ninyo, it's the shoulder blade. Walang pinagkaiba yan. Okay? Then use this one, ito. Yan. 5 times din. 1, 2. Siyempre, hindi siya ganon kalakas. Hindi siya katulad sa adult. Control. Okay? So, 1, 2, 3, 4, and 5. Then, the second one is, of course, the abdominal, same, navel, yung target point, and then sa taas. Ang gagamitin mo ay 2 fingers. So, navel, sa taas, 2 fingers, you push. Ganon. Sir, sinabi ko kayo sa rap yan dito. Ano daw? Yung box na lang doon sa baby. Same. Sir, di ba pwede sa ano? Sa baby yung parang sa ano din, sa adult ka kung hindi Pwede. Backslap. Back slope and of course the chest. Kasi may mga certain kasi na hindi natin siya pwedeng gamitin. Let's say, sige wait muna. At least kasi may alam niyo lang kung paano yung different techniques, okay? So kung mamaya ko na-explain. So, navel, taas, then 1, 2, 3, 4, and 5 pa rin yan. Okay, continue doing. The next is the chest naman, same for adult. So, nipple, center, below, same pa rin. 1, 2, 3, 4, 5. Or the alternate combination. Pwede kang mag-back slop. 5, 1, 2, 3, 4, and 5. And then, next is mag-chest thrust ka. 1, 2, 3, 4, and 5. Or, basta 5 back slop, 5 chest thrust. Okay, yung sinasabi mo, usually kasi is for adult, ang ginagawa it's the back slop and the abdominal. Madalang tayo mag chest thrust.
So, ginagamit lang natin yung chest thrust. Let's say, may mga certain injury siya dito sa abdomen. And at the same time, we're talking about adult ha. So, kung mayroong mga, let's say, abnormality siya or may mga mali siya dito sa may abdominal part na, so hindi natin ginagawa yan, especially sa mga buntis. Kasi paano mo siya i-chest thrust? Paano mo siya i-abdominal? Kasi malaki nga, di ba? So, ginagawa dyan is the chest thrust. So, it's usually for adult is the abdominal and the back slop. Now, for infant, it's not the abdominal, it's the chest and the back slop. Bakit? Bakit daw? Bakit, sir? Yeah, kasi dito kasi sa abdominal, hindi masyadong kumbaga, hindi masyadong, what is the right term? Parang hindi siya kasi masyadong ginagamit. Nakakatulong. Parang hindi siya ganun ka-effective in terms of infant sa may abdominal. So, mas maganda yung chest and the back slop. Well, usually, ang ginagamit talaga for the infant is back slop. But there are some cases, you do a lot of back slops, hindi pa rin, okay, wala pa rin nangyayari. That's why, meron kang another option, okay, para mas maano mo, and which is dito sa may chest thrust. Okay? Kasi sometimes kasi back slop ka ng back slop, back slop ng back slop. Ang nangyayari, yung obstruction is hindi kasi lumalabas. So kailangan mo ng mas magandang technique which is the chest. Okay, tandaan nyo, if that is infant, it's the back slop and the chest usually yung ginagamit. For adult, it's the back and the abdominal. Unless, okay, there's a certain injuries of pregnant ang dito, so you can use the chest. Sir, kung cesarean, hindi din pwede, no? No! Pag okay na siya. Pag okay na, O pwede pag siya. ano na, pag Pag healed na siya, okay na. Di ba nga sabi ko nga, pag mayroong mga certain injuries or dito sa abdomen, of course, hindi siya pwedeng gamitin. Kung bagong opera, understood, Oo, hindi hindi pwede. pwede. Yun. So, that is for the choking. Hindi naman na ipapagawa sa inyo ang choking na unconscious. Okay? So, let's say, choking na unconscious, ano ba ang ginagawa lang yan? Para rin siyang CPR. Ang pinagkaiba lang dyan is, ang ginagawa lang dyan is, kaya yung tinanong ni, wait lang, dito muna tayo sa conscious. If that is adult, infant, adult children, okay, you have to ask. Kasi sometimes kasi yung pagka-choking nung adult saka yung children, may level kasi yan eh. Okay? Kapag yung level is like, when you ask, are you choking, mga ganyan, parang nakapagsalita pa siya, pero paipit na lang yung boses, ibig sabihin, hindi pa ganon kalala. Nakakahinga pa siya ng medyo, konting nahihirapan lang naman siya konti. Kapag tinanong ko siya at tumango na lang siyang ganyan, ibig sabihin, hindi na siya makapagsalita. So, ibig sabihin, mas nahirap na siyang huminga. Okay? So, ganun yun. You have to ask. Kasi baka mamaya, ano sinabi mo sa akin yun? Na parang hindi naman siya na-choke. Ano ang pipi? You have to ask. Okay? You have to ask muna for unconscious. Then for the infant, you have to ask the mother. Ano nangyari? Pero syempre, hindi po pwede yung magtatanong ka as interview galore, inabot ka ng 1 oras, kaka-interview lang dun sa mother. So, immediate action yan eh. Okay? Para malaman mo lang kung na-choke ba yung bata or hindi. Siyempre, yung high pitch, nandun naman sa reviewer, have you Meron. read Yes, sir. Alin? doon sa may Sure, sa viewer. child? O madam, alata, hindi ka pa nakapagpasa doon sa oras. Ano yun? Oh, Meron doon, signs of choking. High pitch, mga ganyan. Okay, Oh. sir. Crime. Cry, cry. So usually, hindi na pinapagawa sa inyo yung unconscious. Kung just in case, ipagawa, tatlo lang naman yan. Difficulty. That is, you have to give compressions, 30 compressions. You have to look for the object, so you have to check the mouth and the nose for any obstructions, and then you give 2 ventilations. Yun lang yung alternate niya.
30 compressions, check for the object, give ventilations, give compressions, 30. Then check for the object, give 2 ventilations, balik ka ulit, 30 compressions, check for the object, and 2 Two ventilations. ventilations. Continue doing hanggang lumabas yung obstructions. Unconscious. Hindi siya katulad ng CPR na you give 30 compressions with 2 ventilations, then all of a sudden, when you evaluate, it's positive, Check muna. negative, then rescue breathing. Check. That was positive na siya. So, Check. 30 pa rin. 30 30, compressions pa rin. Tapos check. Tapos So, dalawa 2 din. Pero ventilation. pinagkaiba kasi, it's hindi natin isinabay yung ventilations. Diba sa Nag-check CPR, 30 compressions, then 2 ventilation. 30 compressions, and then mouth and nose blow. No, diba? Nose and mouth blow, diba? Then 30 compressions. Dito sa choking is you do 30 compressions, and then check Check. Tapos the object, and then you give 2 ventilation. ventilations. Bakit natin binibigyan ng 2 ventilations yon? For us to know lang kung nagba-bounce back ba yung air. Kapag yung hangin kasi ay bumalik, maramdaman mo na nang bumabalik yung hangin na binibigay mo, ibig sabihin yun, may bara siya talaga. So that's why you're going to do compressions ulit. So you have to check kasi baka malay nyo sa compressions, lumabas ulit yung, let's say may lumabas. So tinanggal mo siya using your pinky finger, tinanggal mo siya. Then you give another 2 ventilations. Nagba-bounce back pa rin. Ibig sabihin is meron pa sa loob. So again, 30 compressions. Okay. Okay na, doon sa choking. Let's go now to CPR. Kasi maaring baka ibigay. Okay. What will be your answer if the assessor asks you bakit binibigay natin sa adult it's only 24 rescue breathing while the infant is 40 rescue breathing? Sabi niya noon, sir, kasi full blow yung Yeah, binibigay natin. yun yung sagot, ha? Kasi full blow kasi yung binibigay natin dun sa adult, while sa infant kasi is mild lang. So, syempre, kung mas mild yung bibigay mo, mas madami kang ibibigay. Okay? And then, yung tinanong ko nung nakaraan, that is, ano ba yun? Yung sa breathless. Breathless is difficulty of breathing. So you have to tell the patient or the victim to be calm, okay, rest, and then have a deep breath. Deep breath na para bang you inhale sa nose, you exhale Sa mouth. sa mouth. Yung dahan-dahan. Breathless, ano? Okay, i-relax mo lang siya. And then of course, alam naman ninyo yung folders. So, relax. Folders Relax, position. Relax and Good. Alam naman ninyo yung folders position. Opo. Oh. So, nakaganyan siya. It's low, semi, okay? Low, semi, high. Pero usually it's the semi. Okay, sa semi-folders nyo siya para Ano yung position siya? semi-folders. Folders, yung naka- naka-island siya. Naka-islang siyang ganyan. Nasa kama. semi-fold. Okay, so upuan. Folders. Okay? Naka-island. Nakaganyan lang. Parang relax nyo siya, tapos isi-semi-folders nyo siya. Kung nakahiga siya, halimbawa, kailangan mo siyang paupuin. Semi-fold. Okay? Semi-folder. So, di ba nga, sabi Folder. ko is, Folder. i-relax nyo yung pasyente, Di ba and mga then position? pagpahigahin, di ba? So, Semi-folder. usually, pahigayin mo Then, yan. position. Siyempre, pag nakahiga yan, make it sure na yung upper body niya ay Inhale, mas exhale. mataas. Naka-elevate yan. Okay? Para at Semi-folder. least, Oo. yung position? airway nyo, OWL. nakabukas. Folders O, position. para hindi siya mahirapan. Ano pa ba yun sa yung tinatanong? When to stop CPR? Meron naman yun sa questionnaire. S is Spontaneous spontaneous breathing. Siyempre, spontaneous breathing and circulation. Kapag na-check nyo, it's, halimbawa, nasa Signs. second cycle ka pa lang. Okay? na siya. The second cycle ka pa lang. Or di kaya after mo ng CPR, may pulse na siya, may breathing na siya. O, alam nga namang, ay hindi kasi, may Mag-rescue mag-rescue breathing pa. O, Stop na okay? siya. Stop na! Kasi may meron- spontaneous ano na siya. Spontaneous breathing. Breathing. Ano Naka siya. 5 cycle ka na sir, wala pa rin pulse.
Continue. Okay, yun yung tanong. Alam mo sa'yo, naka 5 cycles ka na. Eh Sa kasi CPR tinuro na. lang kasi sa school, 5 cycles yan eh. Tapos magre-rescue birthing ako. Bakit CPR? Di ba dapat positive pulse, negative birthing na siya? Tapos rescue birthing ako. Eh, what if 5 cycles? 6 Wala. cycles? Ah. 5 cycles ka na, wala pa rin. Negative, Negative, negative. negative. Continue CPR ventilation. Okay? Oh. Now, since napunta na tayo, sana yung sinasabi ko may pumapasok ha. Now, let's say, sabihin natin is, bakit, tinanong na sa bakit kailangan mo magbigay ng rescue birthing? Kasi wala pa siyang Okay. Wala pa sila. Ganito yan. Kahit sa pagbibigay ba ng CPR, obligado ka ba na magbibigay ng ventilation? Sometimes it's no. Nakadepende kasi doon sa sitwasyon. Okay? Kaya nga meron tayo yung secondary. Meron tayo kasi yung secondary and of course, I forgot the other term. Sabihin na natin the primary. Okay. If that is primary, ito yung mga nangyayari na stroke, na heart attack. Okay. Yun tayo nagbibigay ng birthing, ng compressions. So, kahit pag ganun ang nangyari, hindi mo na kailangang mag-rescue birthing. Tandaan nyo yan. Ano, sir? Yung mga na-heart attack, yung mga na-strokes or whatsoever, okay? We're talking about the heart. Okay? No need for the rescue birthing. Compression is enough. Enough na yung rescue birthing. Pero kapag ang nangyari ay nalunod, so those are secondary, nalunod, not choke or whatsoever, yun yung magbibigay tayo ng rescue birthing. Paano ngayon sir sa kapag heart attack, meron din yung time na titigil kasi kunwari, di ba kapag compression sir, titigil ka kasi mag-ventilation ka, paano yun sir? Sa No. compression. Let's say, kaya nangyayari sa heart attack, compressions, just do compressions. Compressions. Walang bilang Okay? ngayon sir. Na? Wala nang bilang. Yeah. Kahit wala nang bilang, just do compressions. Ang importante kasi sa compression, it's the depth. Yung lalim. Kasi kung hindi mo nakuha yung lalim na kailangan mong ibigay, let's say, ang lalim is 1.5 to 2 inches depth for adult. Binigay mo lang nasa 1 ka lang. It's useless. Kaya nga sabi nila, ang CPR, kung titignan natin dito, papag-aralan natin, ang dali ng CPR. You just memorize the script for the CPR. Alam mo how to compress, alam mo how to do or to give rescue breathing. Pero in real life, ang hirap magbigay ng CPR. Kaya dinugtong namin doon self-assessment. Assess yourself if you are prepared or if you can do CPR. If not, then call for medical help. If yes, then proceed to CPR. Why? Kasi alam namin ang hirap-hirap gumawa ng CPR. Okay? Even if you know how to compress, but the depth of your compression is not enough, it's useless. Walang silbi. Kasi sa compressions, ang binubuhay natin dito is the heart. Eh kung yung lalim, kung parang ang nangyari, instead sana na parang ang target natin is para malamas. Lamas ha, halimbawa lang to. Malamas yung heart. Ang ginagawa mo, Kinikiliti. pero kasi Ilocano kulkul dito mut lang. It's useless. Kailangan kasi ma-press mo yung heart para bumalik siya. Para kasi ang inaano natin dyan is the pump of the blood. Maging normal siya, mag-pump siya. Okay? And guys, always remember, kaya nakalagay doon in 5 minutes. Okay? 5 minutes without the functions of the heart and no oxygen. Okay? To your brain. Okay? Kung maganong, mostly ka or ma-revive ka man, it's comatose na. Kaya kailangan within 5 minutes, okay, makapaggawa ka na ng action. That's why you do compressions. Okay? Basta ang laging ginagawa dyan is bago ka mag-compress, you have to do the primary para alam mo. Yung tatanong tayo, what happened? Okay? Kailangan mong sabihin yung what happened para alam mo kung nahulog ba yung pasyente.
ay yung biktima. Kasi pag nahulog, meron tayong maneuver na dalawa. We have the maximum head tilt chin lift maneuver and we have the jaw thrust. Jaw thrust is usually ginagamit yan sa mga may spinal injury, neck, ito yung mga nahulog. Okay? O nabagok yung ulo. O di kaya tumama yung mga ganito Ano nila. yung cross, sir? Jaw thrust, higa. Parang yung Instead na ano. Yeah. Instead na yung So, kasi- jaw thrust, ano nangyari? Ang jaw thrust is like this. Kasi hindi mo po pwedeng galawin itong neck niya. Dito Kung mababa nga dyan, sir. Masakit yung likod ko. Huwag mong gawing unan kasi walang unan dapat yan. Walang unan, straight lang. Okay, naka-straight lang. O, nakaganyan. Okay? Ang tendency niyan is ganito. Hawakan mo to. Okay? Dito ka na nga. May unan ba? Walang unang dapat yan. Oo. Ganyan. So, dapat naka-press to. Okay? Naka-press yan. Tapos ito, nakaganyan. Okay? Tapos kasi ito kasi pupus niya yan para bumuka yan. Okay? Okay? Ganun yan. Instead of Bumuka. chin. Ito. Kasi kailangan, yung neck, di ba, sa maximum head tilt, di ba nakaganyan yan? Mm. Kailangan yan hindi mag-tilt Malamok. yan. Oo. Kasi Kaya- di ba may diferensya nga dito. Kaya kailangan is gawan mo ng paraan Para na ma-open. bumuka, okay, na bumuka yung bibig niya, okay? Para makita mo lang kung may mga certain Use jaw obstructions. thrust instead of head tilt. Jaw thrust ang tawag Jaw mo. thrust. Okay? Instead of head It's tilt. dealt. So yun lang for the CPR. So the choking, alam naman ninyo ang choking na. Picture ako sa'yo. Okay? Burping, any question for the burping? Intindihan mo to? Hindi ipapagawa sa inyo, kung let's say ipapagawa man sa inyo ang choking, okay? Hindi kasama Position yung ba yun? unconscious. Sitting lang position. Conscious Chest lang. Chest. Huwag kayong Chest magmagaling. position. Ito sinasabi ko sa inyo Chest ha. sitting position. Huwag kayong magmagaling, huwag kayong magpasikat na alam nyo. Kasi alam nyo kung bakit? At once yung nauna kasi, pag sinabing na choking, sabing ganyan, pag sinabi, ma'am, conscious or conscious or unconscious? I can do both. Hello, kay Rona. Asahan nyo yan, ipapagawa rin sa inyo lahat yan. So, kaya pag sinabing choking, do the conscious. Oh, bakit? Okay? Back slap lang. Importante lang back slap. Okay na yun. Okay. At least, Okay? For adult. So again, for infant, first is back slap or back blow. Second is chest. oo. No abdominal. Yes. Recommended. Dalawa lang yan. Oh, For recommended. adult, Back slap. okay, tatlo yan. Pero most of the time, hindi ginagamit yung chest. So it's abdominal and the back slap. At least. Okay na. Milk preparation. Okay na, sir. Alam naman ninyo yung milk preparation. Ano yung unang sinasabi? Determine the physical development of the infant. Bakit? To know To the know the size size of of the bottle to be bottle. used. And yung ano, sir, Amount of milk. water and milk. Okay. So kung walang doctor's prescription, anong gagawin? Tingnan Sa yung label. ng milk. Okay. So paano ba? Pag lagay na siya ng milk, anong unang ginagawa doon sa natimpla? Tap. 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 Then you shake. Shake. Okay, bago mo ibigay yung dede, ano dapat? Dapat Meron may ng milk laman doon yung sa nipple ng niya. bottom, sir. Okay. Para Kailan tayo magpapa-burp? In the middle, midway, and after. Ilang positions meron tayo sa burping? 5 position. 5 positions. Excuse me, sir. Yes, ma'am. Paano naman ako ng